magbintang lang tayo na magbintang. Kaya nga, ano eh, maniwala, eh, eh, hindi na dito si Kibuloy ah. Yung mga vlogger na bintang lang ng bintang ng bintang ng kung ano-ano sa administrasyon ni Marcos, hindi naman nakakatulong yan. Nakakatulong, nakakatulong lang yan sa views nila at sa kita nila. Nakakatulong lang yan sa pagkukrus nila. Yung krus, di ba pasakay-sakay ng krus? nakakatulong lang sa pagbabakasyon nila yan. Pero yung mga sundalo natin na nanonood, hindi hindi, may utak naman ho oh sila. Hindi basta-bastang maniniwala lang sa kwento ng kusino-sino. Ang kailangan na marinig ng mga kasundaluhan natin at yung ating mga kapulisan ay yung facts na nangyayari at nakikita sa balita. Kasi hindi naman nung oh sila gali-bully. Naintindihan nun natin, hindi ho sila gullible na, ay basta sinabi ni ganito, maniniwala na sila. Hindi. Kaya nga dapat ipaintindi natin eh. Ito nangyayari sa camera oh. Ganito kalaki. Kaya nga natin idinis kasi si Lakson kahapon eh. Ipinakita natin, hindi ako nagsabi nito ha, mga kapatid nating pulis at sundalo. Hindi po ako nagsabi nito. Isa sa mga kasamahan ninyo dati. PM Mayor, ex-PNP Chief, ang nagsabi, winawalang yan na ang pera ng taong bayan. Yun dapat. Kasi yun ang makakatulong, mabukas magbu ang mata ng mga kasundaluhan natin. Hindi yung bintang lang ng bintang, kaliwa kanan, kaliwa kanan. Ano, ano tingin nyo sa mga sundalo natin? Tanga? Marites? Hindi ko papasan tanga sa sundalo. At kapulis, ako po, maniwala sa kayo sa'yo. kahirap ng training niya mga yan. Mas matindi pa sa training ng, ng ibang eskwelahan niyan. Dapat yung reliable. Doon sila naniniwala, hindi ko sila gagalaw. Tandaan niyo, takot gumalaw ang mga pulis at mga sundalo dahil based on experience, there are so many coup attempt, Not, nothing happened. Nothing. Panahon ni nila Hunasan Ilang ko attempt yun? Walo. Yun ang naalala ko. Kasi nagbibilang kami noon eh. Gusto namin matalsik si Cory noon eh. Nung panahon ni Gloria, ilang ko attempt ang nangyari? Sumikat lang si Trillanes. Tama, mali. Leso na ho sa mga sundalo yan. Alam nyo, may mga nakausap na ako mga ganyan. Alam mo, takot sila. Bakit? Pag nag-fail ka, ano mangyayari sa'yo? Kulong ka, tanggal ang pension mo, patay ang pamilya mo, kawawa. Kaya hindi ho sila gagalaw nang hindi sila sigurado. Yan ang isaksak nyo sa kukote nyo. Hindi ho gagalaw ang mga AFP at PNP hanggang hindi sila sigurado sa galaw nila. At magiging sigurado lang sila pag nakikita nila na nakikita na ng taong bayan na winawalang niya ang konstitusyon natin. Doon lang sila gagalaw. Tandaan nyo yan. Doon lang sila gagalaw pagka nakikita nila. Tandaan nyo, paano napatalsik si Erap? Sige nga ako. Para sa kaalaman nun natin, nung winalang na po yung impeachment, Naalala nyo, yung ayaw nang ipabuksan. Para malaman ng katotohanan, nung ayaw na ipabuksan, doon na ho sila gumalaw. Again, it, it was a wise issue. Naintindihan ano na natin? Wise issue yung binasihan nila. Kaya kailangan natin ng isang wise issue. Hindi yung basta lang na issue kung galing saan saan. Linda B, maraming salamat po. Ikaw na magaling. O ako na. Huwag ka nang manood. Kaya ako, nakikita ko talaga, ang nakikita ko talaga ha, na maaaring magbukas ng mata ng ating mga kasundaluhan at kapulisan kung papaano winawalang niya ang pera ng taong bayan. Kaya nga lagi ko sinasabi, di ba? Isipin nyo ito ha. Tinarantado yung pension ninyo, AFP. Di ba? Binawasan kayo. Pinakontribute kayo. Pero magkano ang dinagdag sa mga putang inang ayuda na ginagamit lamang ng mga congressman? Tandaan niyo, hindi nga alam nung ahensya ng gobyerno yun. Isipin nyo na mabuti na hindi alam ng ahensya ng gobyerno na meron palang bilyon-bilyon. 100 plus? 27 plus billion na dinagdag. Ang tawag nga doon, insertion. Anong tawag dati doon? Pork barrel. Ganun ang ginawa ng kamera. Habang kayong mga AFP, magbigay kayo. Mag-contribute kayo. Yan ang isipin ninyo. Yun ang tunay na issue. Mag-resign na kayo! Hey! Gate pa ni Kibuloy, ang lahat daw ng ito ay dahil sa koneksyon niya. Gulat ako dun ah. So magtatanga-tangahan na lang kayo? Ano magtatanga-tangahan? Kaya nga, doon tayo sa tunay na issue. Ayoko na! Taming taka! kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang pamilya. Ako po ay sinasaktan sa lahat ng paraan ng mga false accusation, false allegations na ayaw naman nilang pumunta sa korte. At uh... ayan, naku, sangayon ako dito. Sangayon ako na hindi na siya sumipot sa Senado. Dapat sa korte na. Kasi lugi siya sa si Senado. <laughs> Monina Sato, maraming salamat po. Lugi siya. Ako, agree ako dito. 200%, wag kang pumunta ng Senado. Kakatayin ka lang dyan. Tapos pag sumagot ka, ikokontem ka. Wala yan. Sarsuela lang yung Senado na yan. Wag kang pupunta dyan. Tama siya dito sa sinabi niya, dapat sa husgado. Kaya lang, baka naman mamaya hamon ka ng hamon sa husgado tapos pag nag-issue ng warrant yung husgado, di ka naman sumipot. Sumipot ka kasi hinamon mo sila sa husgado dalhin. Eh. Pagkatapos, ayaw din nilang uh, harapin, Ito, ay paharap itong mga false accusers na pinagagawa uh, nila to destroy my reputation para idamay sila Duterte family doon sa kapupuntahan ng mga investigasyong walang kakuwenta-kuwenta. Sinusubukan pa namin kunin ang panig din na Pangulong Marcos at ng First Lady. Sabi naman ni Speaker Romualdez, wala raw basihan ang aligasyong nakipagsabwatan sila sa mga banyaga. At paraan lang daw ito para malihis ang atensyon sa mga seryosong usaping legal. Pinayuhan niya si Kibuloy na harapin ang mga ito sa tama at legal na paraan at respetuhin ang mga legal na proseso. Sabi naman ni Sen. Risa Ontiveros na chairman ng Sen. Sabi dito, sabi nila nasa China daw siya ngayon. Ewan ko if totoo. Parang hindi. Kasi naririnig ko yung Naririnig nyo? Magsasalita siya. Krrr, krrr. Feeling ko nasa ano yan? <laughs> nasa Timor-Leste. <laughs> joke ha. Feeling ko nasa ano yan? Nasa ano pa yan? It's either nasa Malaysia, Indonesia, yung mga ganyan lugar. Sa China kasi ibanto tunog eh. Kwak! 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 Ganon sa Japan eh. Japan, China, Hong Kong. Quak. Yeah? May manok pa sa background. Pagka mga ganyan, mga Indonesia 'yan, yeah, Malaysia. Oh, subukan mo mag-live sa Japan, ang daming ganyan. <coughs> <coughs> committee on Women and Children na nag bisiga kay Kibuloy, harapin na lamang nito sa Senado mga ligasyon laban sa kanya. Huwag pong pa-victim. Ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso. Oh, pala eh. Eh bakit sa Senado? gu... Kung gusto mo palang legal na proseso, that legal process is in the court, not in the Senate. Ay, naku ka, Ontiveros. Tapos, babasahin mo lang. Isa kang ano. t a n Basa! Kasama ang proseso ng Senate investigation. Our next hearing is on March 5. And if Mr. Kiboloy does not show up, I will cite him in contempt and... No, May pa side cite in contempt ka pa dyan. Kursunada mo lang siguro si Kibuloy. Hindi, piling ko kursunada mo lang si Kibuloy. Kasi nga, single si Kibuloy eh. Di ba? Wala kang karapatan, doon ka na lang sa ano. Hindi, alam mo, dapat talaga. Uh, si Untiveros eh. Huwag yun na kasi boto to. Parang awa naman. Boto pa kayo ng boto dito. Natuloy. Have him arrested. Sa mensahe ng FBI sa GMA Integrated News, itinanggi nilang may reward para sa pagkakahuli kay Kibuloy pero may active warrant pa rin para sa kanyang pagkakaaresto. Yun yung sinabi daw ng FBI. Yun, in ng GMA. Wala naman daw reward-reward. Uh, uh, ang meron lang. Kaya lang, <laughs> sabi ko naman sa inyo eh. Huwag lang kayo maingay. ah. Baka maanipay nga ako eh. Baka hindi ako makapunta San Francisco. <laughs> sabi ko naman sa inyo, hindi ako naniniwala pag si Amerikano nagsalata. Pag Amerikano nagsabing, hindi, wala-wala, walang reward-reward. Panoorin niyo yung documentary na kung paano nahuli si ano, pangalan nito, yung yung erorista. Alam niyo kung paano nahuli? Sumuhol sila, may bitbit -bit silang ano, bag-bag, parang yung bag na binigay di umano kay Romualdez. Doon sa Okada. Di umano 'yun, ah? di umano. Hindi, napanood niyo yun, yung dokumentary na yon Sa ano, sa kung paano hinuli ng mga sundalo ng ilan lang sila, 12 lang ba sila, 15 lang na sundalo. Bin Laden! Oh, kilala si Bin Laden! Ilocano talaga si Bin Laden! <laughs> hindi po talaga, ano yan, hindi yung Arabo yan. Ilocano yan. Si Bin Laden! <laughs> At, hindi, napanood niyo yung dokumentary na yon may bitbit -bit silang bago. Oh. Sinuhulan nila yung kalaban ni Bin Laden at saka yung mga, mga, mga magsusuplong. Ibig sabihin, ginagawa talaga nila. Ginagawa ta talaga nilang manuhol o ginagawa nilang mag-reward para po sa ano, sa para humahuli ang mga mga tao-tao. Kaya ako dito sa part na to, feeling ko may merong merong ano, merong basihan, merong basihan na talagang gusto siyang ipahuli ng FBI. We do not know how important kasi isipin niyo ha. Remember this. Napakang ano eh, napaka why would America spend so much time and effort in getting kibuloy? Isipin niyo na mabuti ito sa dami-daming kaaway ng gobyerno ng Amerika. Naintindihan ko pa kung gusto nilang ipahuli yung mga terorista nag ng bansa nila. Okay, yung mga na-involve sa 911, I would understand that. ba? Diba? Because may reason sila. So if they would spend so much money, it's justifiable. Ang tanong ko dito ay ito. Bakit mag yan ng panahon ang Amerika just to get kibuloy? Anong mapapala nila? O, isip tayo. Isip. Anong mapapala nila? O, may sumagot na. Sa tingin ko, yun din ang sagot ko. Eh. Alam nyo kung ano? May punto siya. Kung hihingin ng gobyernong ito. That's the only reason para gawin ng Amerika yung dapat nilang gawin. Yun lang. Kasi ako, kunwari, Amerika ako, mag ako ng pera, oras, tao, para papuntahin? Diyan sa Pilipinas, tapos hulihin lang yung dapat hulihin? Why would I waste my time? Eh, laking I mean... We are America. Why would we waste our time with one kibuloy? Maybe, sa akin nga ito, ang possible talaga, pag hiningi ang ulo niya ng gobyerno natin. Yun you know ang siya tingin ko? Hindi yung yaman, wala lang. Hindi naman ganun kaano yung masasabi mo eh. feeling ko, yun lang. Pag sinabi, kaya nga, kung mangyari ha, eto eh, dito natin malalaman kung totoo o hindi. Pag siya hinuli ng FBI o hinuli siya ng Amerika, ibig sabihin, hiningi ng gobyerno ang ulo ni Kibuloy. Naintindihan nun natin? Kasi wala nang ibang dahilan eh. Wala nang ibang dahilan kung bakit huhulihin ng Amerika ito. Pagtsatsagaan ng Amerika pag sinabi lang ni Marcos o ng gobyerno ito, o sino man na may kapalit at sinabing, sige, you can stay in our country, but get this guy, bringing bring him out of our country. That's the only thing. Sa tingin ko, ah, kaya nga, abangan natin kung gagawin talaga ng FBI ito kung gagawa sila ng step kasi malalaman naman natin eh. Malalaman naman natin kung merong step na ginagawa ang Amerika eh, to get this guy. Kasi yung sa atin, matagal na proseso. Gets nyo? Yung Ipupusta ko sa inyo, hindi. Hindi naman magdedemanda yung mga nag, nagsalita sa Senado. Maniwala sakin hindi magdedemanda yan. Wala. Hindi magdedemanda yung mga yan. So, ang pwede lang gawin sa kanya, one, yung tetebesin siya. Ano ibig sabihin ng tetebesin? Ibig sabihin, tataniman siya ng kung ano-ano doon sa lugar niya. Pag ginawa yun, alam niyo na kung sino may gustong ipakulong si Kibuloy. Number two, eh, yung Amerika. Pag hiningi yung ulo nito at humuli Amerika, alam natin na may kapalit. Ganun lang kasimple. Ganun lamang po kasimple yan. Kaya antayin natin. Antayin natin kung ano mangyayari. oo oh. Tiwala naman daw ang U.S. Embassy na mapapaharap sa hustisya si Kibuloy sa mga krimeng kanyang ginawa. Ayan, oh. tama si Jay Latigo. Parang ginawa kay Marwan noon. Di ba? Hiningi ang ulo. Kailangan yun na... Alam mo ang Pilipinas, hindi naman gumagalaw pagka walang pakinabang din. Eh. Ibig Ganito lang kasimple eh. Kung honestly ha, kung hindi nahuli si Kibuloy, kung hindi walang nangyari, ibig sabihin hindi interesado ang gobyerno sa kanya. Pero kung nahuli siya, ginawan siya ng isto istorya, nagkaroon ng warrant, ibig sabihin, meron talaga, kasi iba yung, tandaan ninyo ha, yung nangyari kay Tebes at kay Bantag, halatan tinrabaho. Pansinin niyo ha, ah, kung ano-anong kaso ikinaso. Eh dito feeling ko wala kakaso diyan eh. Unless pag may ginawa sila, ah alam niyo na, tetebesin 'yan o kaya babantagin 'yan. Ganun lang kasimple 'yan. So pa, ano tayo? Kaya ako observe ako, ino-observe ko kung anong kung anong galaw ang gagawin nila. Magsasalita ba ang mga Marcos tungkol dito? hahayaan lang nila mag-ingay. Alam mo yun, observe tayo. Uh, it's, ano, eh, it's too early. It's too early to say kung ano talaga ang nangyayari. Huwag tayo kagad maghusga na, ay tama to, ah mali to. Antay natin, relax. Sabi nga. Oh, kalma. Yeah, kalma lang, kalma lang. Easy lang. Oh, kaya na matay yung sub dahil sa cash reward ng Amerika. Hindi, eh, kasi nga, yun na nga. May interes ang Amerika. Doon. Kasi nga, di ba, isa yun sa nakikita nilang, uh, nakikita kasi ng Amerika talaga, nagiging training ground to eh, tong Pilipinas. Kaya nga tinatarget nila yung mga terorista na nagpupunta dito. Di diba? Dito nila. Eh, hinihingi nila talaga. Eh ngayon, sa I don't think, ay, eto ah. Sa, sa, ngayon na, Sa ngayon, hindi ah. pa naman terorista si Kibuloy. Pero maging, pwedeng maging posibleng terorista na yan. Kasi kayang gumawa ng gobyerno to ng terorista eh. <laughs> hindi, totoo naman eh. Ang gobyerno to, kayang gawin lahat eh. Eh, yun nga yung nga uh, perang nawala, kesyo. Diba, isip, ito, isipin nyo na mabuti ito. Ah. Isipin nyo mabuti. Ano sinasabi dati ni Jokno? no? Hindi na kasi sustainable, eh. Kaya kailangan yung pensyon ng mga sundalo, mga retirees, mga uniform personnel, kailangan na silang kaltasan kasi hindi na daw sustainable. Magkano lang yun? Wala pang ang ano at ilang billion lang yun? Pero kaya nating magbigay ng 100 plus billion sa mga proyekto, 27 billion kung kaning kanino na, na DSWD ayuda. Kaya natin eh. Nangungutang pa nga tayo para makapagbigay ng ganun eh. Di ba? Pero ito, yung sa, sa mga sundalo, hindi natin magawa. Malaki talaga problema natin. O, malaki problema natin. O, eh kaya nga, alam nyo, o, isa lang ang solusyon dito. Since siya naman ang appointed son of God, bakit hindi niya patigilin si Marcos? Stop! Ganun. Ganun na lang. Hindi kasi sinasabi, na naalala ko sabi niya eh, sino kayo? Hindi naalala ko sa preaching niya yan eh. Ako ang may-ari ng, uh, ng kalangitan at ng lupa. Ang Diyos Ama ang aking tatay. Naalala ko yan eh. Ang kingdom ay akin. Di ba? Sino kayo ngayon? Gamitin mo ngayon yan, Brad. Yan ang inaantay ko eh. Di ba? Kung talagang propeta ka na you are claiming to be Patalsikin mo na. <laughs> hindi. Oy, hindi ko siya binabati ko siya. Binabalik ko lang sa kanya lahat na sinasabi niya. Sinabi niya kasi yan, alam nyo, al nung bata pa lang ako, eto, ma eto maniwala kayo sa hindi. Kaya kwento ko ng konti. Konti lang. Ang laki ng impluensya ng tatay ko sa akin. Kapanood na niya news, na kahit ako, busit na busit ako nung pumapasok kami sa eskwelahan, nakikinig siya ng AM, yung palang kababagsak sa kung parang gano'n na rin. Commentator. Pero isa pang healing na pinanunod ng tatay ko noon, si Soriano, si Eddie Villanueva, si Kibuloy lang atan din yan, si, hindi pinakinggan eh. Ang hiling niya sa mga ganyan. So ako naman, nakinig na rin. Kay Kibuloy, Si Soriano. Lahat pinakikinggan ko. Lalong-lalo lalo na pag nagde-debate na. Tuwang-tuwa kaya ako dyan. Oh. Tuwang-tuwa kaya ako pag nagde-debate sila kasi iba, iba talaga si Soriano. Eh. Sorry ah, pero matalino talaga pag ating... I do not agree doon sa kanyang ginagawang debate. Okay? As a pastor, I believe hindi dapat makipag-debate. Okay? That is something, uh, my belief. Pero yung mga debate niya, pasok sa banga. Pasok talaga sa banga. Tablado yung kalaban lagi eh. Yun po talaga ang totoo eh. Kaya nga anong nung pinapanood ko, yung sabi ko. Tapos nakita ko to si ano? Si si Kibuloy sinasabi niya na uh, he owns the kingdom. <laughs> he owns the earth kaya walang ano. Naalala nyo pa yung si Dimonyo. Naalala nyo yun? Kasi si Dimonyo. Sino nakaalala nun? Oh, kahit yung pinanunod ko nga yun eh. Oh, wala oh, okay, si Dimonyo. puntang ko mga busayap. Hanggang nagkapayat-payat na siya. Naalala nyo yun? O, oh, Matalino lang nakakaalala nun. Ayun, si Wildy Almeda. <laughs> Yung ano, yung Jesus Miracle Crusade. Sabi ko nga sa inyo, lahat ka mga yung pinanunod ko, kahit nga si ano eh. O, sa mga panyo nyo dyan. O, sa mga panyo. <laughs> Di ba, umakit si Almeda, umakit pa sa bundok eh. Tapos kinidnap na eh. Bakit? Naniniwala siyang kaya niyang pabagsakin yun eh. O oh, ito naman isa, panyo nyo, yayamang kayo. Tapos pag pumunta ka doon, binibenta pala yung lintik na panyo na yan. Ay, nako. Bakit ko sinasabi to? Alam nyo kung bakit ko sinasabi to? Simpleng simple. Hindi nyo ako kayang paikutin pagdating sa mga... Kaya nga ako medyo nag-ano eh, na... na uh... Akala ko ba, sabi mo noon, ikaw ang appointed. Ikaw lahat. Ikaw ang pinakamakapangyarihan. E di patigilin mo na itong gobyerno natin na magkatapos-tapos na itong problema natin sa bayan? Di ba lang naman kasimple yun? Mantakin mo, ginastify niyang appointed son of God siya. Siya ang makapangyarihan at ang tatay niya may-ari na sanlibutan. Ba't di mo mapatigil to si Marcos? Hindi, yun lang naman sa akin. Gusto ko eh. Hindi ko siya nilalait ha. Gusto ko nga niya ipatigil eh. Para tapos na usapan. Ang dadaldal natin dito eh. Sasabihin lang naman niya, since am the appointed son of God, stop. Resign. <laughs> tapos. Tapos eh. Ah, malapit na daw. O sige. Antay tayo, antay tayo. Pwede bang medyo bilis-bilisan ng konti? Magagalit na naman sa akin mga taga SMA na. Oy, kampi nyo ako, huwag kayong Ang sinasabi ko dito yung paniniwala lang ni Kibuloy. Hindi ko pwede kasi palagpasin yun. Okay? Sooner, stop resign. Sana talaga! Oh, sabi pa nito, napatigil nga niya, niya yung lindol at prankist. Ah, sandali lang mga kababayan na hindi ko po siya tinatawanan. Gusto ko nga mangyari yung sinasabi niya. Sana nga gawin na niya na matapos na tayo. Labara, salamat po, ha? Oh, okay na? Dito kay Kibuloy o oh, may question pa kay dito kay Kibuloy? Ah. <laughs> <laughs> hindi kasi alam mo, walang biro nung pinanunood ko. Sabi ko, may punto naman siya sa mga sinasabi niya except nga lang doon sa may kras-kras sa kanya, ganyan-ganyan. Pero may punto siya. Kaya lang, napapakamot ulo ko eh. Napapakamot ulo talaga ako pag sinabi niyang resign. Sabi ko, akala ko ba kaya mo? Di ba? Ikaw ang ano eh. Ikaw, talagang ikaw ang parang Diyos ang tingin mo sa sarili mo. Ngayon, biglang nagtatago ka na. Una yun. Pangalawa, dati sinabi mo, hindi mo in -endorse. Ngayon, ikaw na dahilan kung ba't nanalo to. So, ikaw pala may kasalanan kung ba't tayo ng kabagsak-bagsak. Mali-mali yung sinasabi mo eh. Huwag ganun. Sabi, alam mo, ay eh, simple na lang ang sabihin nyo. Sabihin nyo na lang, nabudol kayo mga kababayan. Nabudol tayong lahat. Nabudol tayong lahat. Kaya sama-sama tayong pabagsakin itong... Ganun. Amin na lang ng konti. mahirap bang umamin ng isang appointed son of ka na nagkamali siya at nabudol siya? Fidela <laughs> Jumalin! <laughs> Di ba o? Kasi natawang, alam mo nung natawa talaga ako, yun doon ako pinakanataw eh. Nung sinabi niyang, ah, uh, ako, ang dahilan, kung bakit nanalo 'yo o kaya itong SMNI ang dahilan kung bakit nanalo si Marcos. ako na ko eh. Parang nanunumbat ka na pero tatalbog sa 'yo tuloy. Ikaw pala may dahilan, so ikaw may kasalanan. Tama mali. Kung bakit nagkadausdos-dusdos tayo ngayon sa itong Pilipinas? Sinasabi mong ikaw ang dahilan kung bakit nanalo 'yan. So ikaw pala may kasalanan. Naging proud ka pa nanalo si Marcos? <laughs> Sana ang maganda mo na lang sinabi, nabudol tayo mga kababayan, kaya sama-sama tayong manawagan ng resign. Yon, bayag ako doon. Kaya lang yung sabihan mo ba naman na, ako talaga may kadailan, ba't kayo nanalong presidente? Lalo ko napakamot. <laughs> Hindi, sana lang. Okay? Kasi alam nyo kung bakit ako naiinis? Hanggang kaduluduluhan yung SMA na gumaganon-ganon eh. Naglalaro sa dalawang bangko, uh, barko eh, Bangka. Minsan mo Marcos kayo. Minsan dumodo kayo. Minsan mo ngayon kayo na yung ginipit. Tumodo na kayo. Huwag niyo ako sabihin hindi totoo 'yan. Totoo 'yan. May mga host kayo diyan na nagma Marcos pa din. Tapos bigla na lang kayong tumodo Duterte kasi tinamaan na kayo ng lintik, di ba? Tinamaan na ako kayo. Oh. So ano ibig sabihin nun? Kaya lang kayo nagsisisi ngayon kasi tinamaan na kayo. Pagbigyan mo na, tao lang. Pinagbibigyan ko nga. Kaya nga sinasabi ko pwede, stop niya eh. Pa-stop niya na 'to na magkataposan na itong problema natin eh. Sabi siguro ni PRRD, Adik Kikibulo ay Hindi, yan nga yung isang bagay na hindi ko maintindihan, Diego Latigo eh. Imposibleng hindi siya sinabihan ni Pangulong Duterte noong panahon ng kampanya. Imposible talaga eh. Pero siguro inisip pa rin nila yung interes ng istasyon nila na mahirap kalabanin ang gobyerno. Ganito yan mga kapatid eh. Alam nyo, it was very clear sa mga Duterte supporter na nakakausap ni Pangulong Duterte, it was very clear na at that time, PRRD will not support Marcos. And I think Kibuloy knows that. Hindi niya dapat suportahan si Marcos. And yet, pinili niya suportahan. It's because of the survival of his religion and SMNI. Mahirap talagang kumalaban sa gobyerno. I understand. Kaya lang, Mr. Uh, Kibuloy, na-traidor kayo. Isipin nyo, kinampihan nyo na't lahat, ginanyan pa kayo. E paulit-ulit kung nga sinasabi sa si inyo ito, no? paulit-ulit kung sinasabi si Vic Rodriguez na ganong sanggang dikit ni BBM, hindi nga niya pinagtanggol eh tapos kayong mga sumisip-sip noon, akala nyo ipagtatanggol kayo? Isip kayo, isip. Yung pinaka-close. Kwento nga sa, sa akin ni eh, Big sa amin eh. Ako yung kasama during the campaign. Wala, iniwan sa lahat ng mga taong nasa paligid. Ako lang ang kasama niya. Ako lang. Ting may problema, ako lang ang lagi niyang kasama. And yet, nagawa nila yun dun sa tao na yun. Tapos sisip-sip kayo ngayon? Sa tingin ninyo, hindi kayo kayang kaano? O ano nangyari sa inyo ngayon? So anong ibig ko lang sabihin? Isagad nyo na kasi. Tama yung sinabi nito. Isagad nyo na SMNI. Tama na yung pag ganun ganon ninyo. Gumaganong ganon kayo eh. ba diba? Kroon, salamat po. Makinig kayong SMNI. Alam ko magagalit na naman kayo. Sasabihin nyo na naman, pinitik ko kayo ng todo-todo. Eh kasi nga ang problema... Paganong-ganong kayo. Ngayon, sino na tinira? Yung pinuno na ninyo. Tapos ngayon, ganyan na ang tono niya. Ngayon kayo magsasalita at magde-declare ng todo war? It will be a little bit awkward. You know why? Ang lalabas nito, tinira kasi yung pinuno nyo, kaya nilabanan nyo na. Eh kung dati nilabanan nyo na, even if hindi pa tinitira yung pinuno nyo, na alam nyo naman, nabudol talaga. Tama, mali? oh Mamambele, alam niyo naman ni, eh. alam niyo sa utak niyo. Inantay niyo pang try durin yung pinuno ninyo bago kayo nagsalita. Di ba Juneinsley, salamat po. O oh, na ba? by paulit-ulit ka naman eh. Masakit ba? Masakit, masakit, masakit. Masakit, masakit. Ganyan talaga dito. Masasaktan ka talaga. Parang binubuli mo si Pastor. Hindi ko binubuli si Pastor. Pinapatigil ko nga yung ano eh. to, siya lang pwede magsalita, ako hindi. hindi hindi mo kasi magget si, eh. wag kang panati ko. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, sana noon niyo pa si ginawa 'yan. Nung hindi pa ginigipit si Kibuloy, ginawa niyo na 'yan. Para at least medyo kasi ngayon pag ginawa niyo, medyo ano na. Ah, kasi ginipit na. Ah, kasi inano, na, inano na namin si Kibuloy, kaya nyo na ginagawa yan. So, nababawasan ng uh, credibility. Ang dating, bitter. Tama? Ang dating, ah, gumaganti kasi kayo. Eh kung dati, alam nyo naman, imposible hindi nyo alam. Imposible hindi nyo alam. Alam nyo yan. dikit ang, yung pinuno nyo, dikit na dikit kay PRRD. Eh kung sinabi niya nga sa amin, imposible hindi niya sabihin kay Kibuloy, alam nyo na noon pa eh. Kaya lang, ano, ginawa ninyo, sinuporta nyo pa. Hmm, diba? oh. Ngayon, kung panatiko kayo, pasensya na ho. Hindi ho bagay ang panatiko dito eh. Ha? Ayan lang ho. Hindi, hindi ho bagay ang panati ko dito. Dito ho, eh, makakarinig kayo ng masakit. Pero tandaan ninyo, yung sakit na yan, it's not to uh, uh, hurt you. O hmm. oh, harm you pala. Mali. Kasi alam niyo yung istorya na yan. Hindi niyo alam. Huwag na natin kwento mahaba. Hoy, <laughs> sige na nga, kalma! O, oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. don't tell me hindi nyo alam nung hiningi yung questionnaire sa inyo. Ah. Wow. Tanda nyo nung debate ni Ribilian na may bago magdebate hiningi yung question. Kayo lang ang nagpumayag na pinayagan nito ni Marcos sa debate. So alam nyo na at that time, ah, mahinang nila lang to. Hiningi ang question bago magdebate. Alam nyo na yun eh. Bakit nyo pa rin sinuportahan? May sakit? Ganun talaga. Yan ang katotohanan eh. Namnamin nyo. Tama, mali. Tama, mali. Oh. <laughs> Tapos lahat na makalaban ni Marcos noon, siniraan ng mga host nyo. Wag nyong, wag nyong ano ha, wag ninyong ikailayan. Marami sa host ninyo, ha, ah, finid yung iskomunista. Hmm. Sa tingin nyo, makakalimutan namin yon. Para lang ipanalo ninyo si Marcos noon, ginanun nyo, ginanun nyo, iskomunista, na alam nyo naman na si Isko was ano, uh, part ng ating uh, delegates. Parte siya ng gobyerno noon. Delegate po siya. Kasama ho siya sa inappoint ni pa, ni Pangulong Duterte nung pumunta ho siya sa Netherlands. Hindi kasama ni Joma. Pero anong sinalsal ninyo sa balita nyo? Is komunista. Tama mali. We will never forget that. Ngayon. Magsasama-sama tayo. Hindi ko sinasabing ko kontrain ko kayo. Hindi. Lahat nga na sinabi ni Kibuloy, agree ako. Except lang sa part na yun eh. Ha? Huh? Except lang sa part na yun. Agree ako. Manawagan na resign? Agree ako diyan. Ah, uh, sasama kay Kibuloy pagka kakailangan hindi, hindi hindi ko pupuntahan. Kung wanted siya, hindi ko siya putana. Bawal yun sa batas. Bawal yun sa batas. Pero kung kailangan na oh sige. Ako ini sabi ko nga sa inyo, agree ako na hindi siya sumipot sa Senado eh. Dapat talaga korte. Eh. 'Di ba? Anong wag na magsisihan, hindi ganun. Mali ka Jan dyan, Jan dyan, dyan, TV. Mali ka diyan, Brad. 'Yan ang problema sa ating Pilipino eh. 'Yan ang problema sa atin eh. We easily forget. Bigyan kita ng halimbawa. Bigyan lang kita ng halimbawa. Oh kinalimutan nyo yung ginawa ng mga Marcos? Tapos binoto nyo pa ngayon? Tapos sasabihin ninyo, walang na tayo magsisiyan noon. Huwag na tayo magsisihan? Hindi. Sandali. May ginawa sila sa bayan natin noon eh. May ginawa sila eh. Tapos gusto niyo kalimutan natin yon? O ano nangyari sa atin ngayon? Dahil sa mga taong katulad ninyo na gusto ninyong ka ka kalimutan lang. Jasmine, salamat ha. Tama mali. Yun nang sa akin. Ang sa akin po, mama ano tayo? Ah, doon tayo sa ano, doon tayo sa tama. 'Di ba? Huwag mo tayong ano, wag natin kalimutan 'to, Huwag tayong magano. Oh, 'yan lang din kasi mali kasi isa sabi na ba, kasi isa isa lang ang comment mo. Eh pagsama-samahin mo kaya. Gusto mo hindi ka mamiskot. Ayaw mo naman pagsamasamain. Pag nag-comment ka kasi habaan mo na, dire-diretso. Oh. Hirap sa iyo eh. Pag comment ka ganito. Tas ganito. Tas ganito. Tas gusto mo tama yung may may reply sa iyo. Kung gusto mo tama, buuin mo kasi buuin mo. Buuin mo, buuin mo, buuin mo. Ulitin mo, ulitin mo. Buuin mo, buuin mo. Buuin mo, buuin mo para makapag-comment tayo nang tama. Oh, kalma. Baby, kalma. Buuin mo nga. Isulat mo, haba mo. Sige, hintay natin. Yung buong sentence mo, sulat mo diyan. Sige na. Sent comment ka pa ng comment eh. Kanina ka pa comment ng comment eh. Isa-isa yung comment mo. Ano ka ba? Bata ka ba? Sulat mong buo. Sulat mong buo. O, tayo natin. Sulat mong buo. Sulat mong buo! Tsaka sya mo i-enter. Asa na? O magpatugtog muna tayo. Sulat mong buo ah. Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Oh, kalma. Tapos ganyan yung pinapa-comment, kayo mo mag-comment. Gusto nyo isa-isa. Ano? Ito, ito. Ay, ko, tako. Ay, tako, tako. Ay, tako. Binibiro ko lang po kayo, ah. Hindi po ako high blood. Nangaasar lang po ako. Hindi po ako high blood. Yan, ganyan. Sa totoo lang, mas matalino si Tatay Digong kesa kay Inday. Kung sinunod niya lang, isipin mo kung putol-putol yan. Oh, Paano ka magkoko? Gusto nyo sagutin ko yung message nyo. Sa totoo lang, mas matalino si Tatay Digong. Oh. Tapos sa baba, kesa kay Inday sa susunod. <laughs> Di ba, ang pangit. Buin nyo kasi para gusto nyo makakomment ako na maayos. Buin nyo. Masyado kayong atat mag-enter-enter -enter eh. Nawala bigla. Asan na? Anong ayan? Wala nga eh. Ayan na, asan na? Ayan ka nang ayan na, antagal! Inubos mo yung oras natin dito eh. Anong taas. Wala ako nakikita. May nakikita ba kayo? Ano ba? Multo ka ba? Ganjan TV, wala kami nakikita sa'yo. Bira ka. Kasalanan ko pa ngayon. Sino ba nagsulat? Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Oh, kalma. Ay, nako. Si SMA na is not being polite. Ano to? Politicized. It did have some violations, sir. Ah! So, kasi naman yung English mo, English kinamatis eh. Yeah. Hindi. daw na politic uh, politicize ang SMNI. Meron daw violation. Kaya nga ganito. Alam mo, kung iyan ang paniniwala mo, I respect that. Okay? I respect that. That's why ang hinihingi ng mga abogado ng SMNI is due process. What is due process? Hindi pa pwedeng basta-bastang bawiin yung franchise na ibinigay na. Iba ang sitwasyon ng ABS-CBN, i -re etong SME na ay meron ng franchise. The only way para tanggalin yung franchise is magkaroon ng due process sa korte. Kaya nga magtataka ka, bakit hindi nag, nagsasampa ng kaso? It's always Congress, executive branch. Bakit hindi pumunta sa tamang uh, ahensya ng gobyerno, which is the judiciary? Ba't hindi sila magdemanda doon? Kung talagang merong kasalanan ng SMNI, there is a legal process doon sa bagay na yun. Yun, yung tinat yun nga yung sinasabi nila, Attorney Mark Tolentino, na due process. Pag hindi mo binigyan ng tao ng due process, yari ka. Mali yun. Yun ho ang ibig sabihin noon. <laughs> Tama, mali. O, pwede na ba tayo lumipat? O, ano? Ah? Gusto nyo pang dikdikin yan? Basta ako, isa lang ang wish ko. ipa na ni Kibuloy nang matapos na itong paghihirap natin. O, ito. Ayun ako.